guys, welcome to my channel. And now my sister told me that she will going to make a slime. So titingnan na lang natin kung magiging successful. Okay. To make slime, we need to have a glue. Glue and then dummy. Mix. Mix. Siguro natapos yung mga sinin. So titingnan natin mga kaibigan, maging successful ba ako nila ng slime. Siguro matatagal mga kaibigan. So maya. So after 5 minutes, titingnan natin kung nagiging slime na nga ba. Palpak. Palpak mga kaigan. Kapit na biya, no? Dula-dulain lang siya. Pwede biya. Do, arena na do. Arena, mahimo og kanang kuan. Nanaay may ano na ini. Arena. Lagi na. Niga tong game mo nilang Miguel. Diba? Kalus-kalus lang ko kami. So nga, ito na ang ating slime. Palpak. Palpak. Kaigan, likwag ganun. Dulai lang mo dulai. Ma-forma na siya kay mo. Dulai. Natuwa lang ba? Natuwa. Kulangan mo siya kung maganan. Okay naman ang activator. Pero ang glue Sige lang. na, madula na to. Inatuwa lang. Ayaw. We're just making fun with my sister and Freddy, my cousin. Cousin. Papa. Papapalpak kayo eh. So, hindi na natin to patatagalin pa kasi ang ginawa nila ay palpak. Yes. Palpak, mga kaigan. Pumilit eh, pumilit. Pumilit. Ay, may pag-i-ice mo. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and comment any challenges and anything else. Okay, bye bye. Thank you for watching.